Problema nga lang, kung kailan matapos yun, sa kapag magawa ng ganyan. Bagay. Ano? Ang tuloy-tuloy pa rin sila nanay sa paglilinis. So mga par, good morning. Ito yan. At kakarating ko lang dito sa bahay. At kanina, madaling araw ay nakuha tayong mag-drive. Siguro mga alas 2 yun. Kakatulog ko lang nun kasi nag-edit tayo nung vlog kahapon. Tapos ginising ako dito na mag-drive nitong kotse. Gagaray ko lang. At dumaan ako din kila Kagatcho. Nagsabi ko na baka naman ko kung makapasok o hindi. Pakiramdaman ko muna yung sarili ko kasi puyat. Siguro maka-headlift tayo ng kunti. Tapos pagkain ng maligo para makapasok. Ito yung susi, dadaling ko na dun sa may-ari. $5:30 oras natin. Dahil kung makapasok tayo. Puyat. At yung anak ko ay tulog pa. Bangon na. Bangon mo, nag-init ang tubig. Maligo mo. Ayan. Ito yung mga par. Bali, maya-maya pa tayo makakapasok doon. At susulat muna ako nitong nag-aaral tayo sa ALS. Para na to sa Senior high. At mamaya pagkatapos ko nito, isasubmit ko na, tapos magdadrive ulit ako ng kotse papunta ulit sa hospital kasi magdadala kami ng gamit. Pag galing dun sa hospital, didiretso na ako dun sa sa site. Ay, hiniram mo yung kotse? Yun na daw yung gamitin ko eh. Kasi sasakay ko rin si auntie niya. Kasi kagabi, may emergency kagabi. Alas 2, wala pa yan tulog po. Wala pa tayong tulog masyado. Kaya natin magsulat. Mabagal na magsulat. Kapag sabay-sabay na natin to. Vlog. Negosyo. Pag-aaral. Iwan ko lang nito, hindi pa tayo yumaman. Support. Konting kembot na lang, makakatapos na tayo. Family and especially. Ayan, dito na ako sa Bato at diretso muna ako dun sa Iriga, sa hospital. Magdadala ng gamit. At mamaya pagdating ko dun sa sa hospital ay diretso na ako dun sa site. At siguro mga ilang oras lang tayo magtatrabaho dun. Naalis din ako kasi may pupuntahan pa kami. LCC. Nandito naman sa Nabua. Punta ng Iriga.
Ayan, dito na kami sa area. Ayan, si Gira High School, college. Dito rin yung anak ko dati na ospital. At yung dinala ko kagabi na bata ay siya rin, yung papa nun ay siya nag-drive nung kami rin ay pumunta dito sa ospital. Nung nag-emergency rin yung anak ko, siya rin yung nag-drive. Siya yung nagdala yung papa nung dinala ko kagabi. Yan sila sa taas, doon sa kwarto rin na napuntahan namin. Private. Mahal yung kwarto na yan, 3 plus. Natid ko na yung yung magbabantay. Din yan, kamag-anak nila misis. Kamag-anak ng asawa ko. Baka tayong dinala kagabi, daling araw. Nag-convulsion din tulad nung anak ko. Pero yan, pa lang, 2 years old. Batang bata pa. At punta na ako dun sa bato. Tapos siguro kung ano lang yung pwede kong gawin. At nagantay ako ng chat nila kasi may lalakarin. Aalis din ako doon. Kumbaga habang hindi pa naman kami aalis ay makatulong-tulong muna tayo doon ng bahagya. Kumbaga doon na ako tatambay sa site kasi yung mama nila mama nila nasa pinang bato, naghihintay sa akin. Sabi nila i-drive ko muna ng sakyan at kung pwede raw ay may asikasuhin kasi sila na pera para dito sa ospital. Yun lang yung maitutulong natin sa kanila. Let's go na. At malapit ang magbukas yung McDo dito sa Eriga. Malapit nang mag-open yung McDo. May bago namang kakaaliwan yung mga bata. Gagarai sa ginagawang kalsada. Sarado pala talaga, hindi pwede. Yan, sinarado. Balik tayo. Diyan na lang tayo sa tapat ng tindahan nila Green Gagarai. Diyan sana ako gagarahin, kaso sinarado. Balik. Ang tuloy-tuloy pa rin yung paglinis nila. Madalian na linis nila. Kasi pinapamadali na daw silang makalipat doon sa school na pinagbakwitan.
At yan, dito pala dito ka mag ano? Tatayo ng bahay. Pinsan ni Tilo. Ano sila dito, pinapatayo ng bahay. Kailan ka mag-anak din nila Gwyn to? Na lupa, kamag-anak nila Gwyn. Oo. At yung bahay nila Tilo doon sa ano ay nasira. At dito pala sila ano, titiyo. Maya. Ayan, naglilinis sila. Dinanay Anthony Tilo. Pwede panggatong yan oh. Panggatong. Panggatong. Baka may mga pako, dahan-dahan ka. Napako na nga rin. Napako na? Wala na napako pa. Ayan sila. Ha? Pinapalis nyo sa school? Sana bukas wala na kami doon. Paano yun? Wala pa naman kayong ano. Mayroon gusto na kung dito doon. Magmamadali kayo pala dito. Gagawa. Makalimutan kami. Oo. Sana bukas nandito na kami. Wala nga ako pabili ng pako. Wala nang Oo. Salit na lang yun. Ba, yung mga pako dyan, pwedeng bunot-bunutin. Habang ano pa. Alis lang ito. Ito lang ito. Kahit maliit lang. Oo. Pero yung lupa to, pila din, pila ano. Pinsan nila, Inggil. Gwyn. Nililinis nila, tapos dito raw titirik na sila kasi doon daw sa school ay pinapaalis na sila, binakbitan nila. Wala mga tao doon sa hapon. Oo. Ay ganang pusong magtulong lang sa akin ang pambili ng pako. Wala pong pambili ng pako. Ikain na Busog kayo pa eh. At yung magsasandok ay magtatakip daw siya ng ilong kasi baka malaglag yung sipon. Uy, additional flavor. Pangasit ng ano ni... Ikain na kayo, maya-maya na.
kukunin ka. Ikaw, kung ayaw mo na luto ni mama mo. Kuya, eh. Si Gwen, ayaw ng luto ng mama niya. Masarap pala yung kape na, no? Ang tuloy-tuloy pa rin sila nanay sa paglilinis. Amo! Tay, kain tay! Sir, yan sir. Teka na kayo! Problema nga lang kung kailan matapos sa kapag magawa ng ganyan. Bagay. Ano Parang sinasabi ni Queen na sirain niyo ulit yung bahay para nga dito. Ano yan? Sorry na kuya. Di, may gagawin pa naman Queen. Tulungan daw dito. Challenge nasa balik. Ulam oh. Sarap. Yung Superman. Adobo. Adobo. Makialam na rin yung mga Ayan po, 12:48 at maya-maya ay Luis G na ako. At pumunta lang ako dito para rin, tulong-tulong ng kaunti. Challenge nga kami. Ayan. Sa challenge na ito, ay siguro naisip na ito para Magdadrive ulit tayo. Sana huwag tayong antukin. sa vlog or mag-create namin. Dahil sa kasama kami namin yan. Bubulo lang. May problem lang. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun.